Hi guys, good evening. Welcome po sa ating channel. Ngayon pala guys ay magluluto tayo ng napakahirap lutuin sa balat ng lupa. Ang prito isda. Yan. Napakahirap niyang gawin guys. Kaya stay tuned. Ngayon guys, nagpainit na ako ng kawali at saka nilagyan ko ng mantika. Ngayon, lalagay na natin yung ating isda. Napakahirap pala na itong gawin guys kasi tumatalsik yung mantika niya. Kaya, ingat-ingat. Yun. Bago ko pala nilagay itong guys, ilagay itong isda. Lagyan ko siya ng asin para may lasa naman yung isda. Ito yung pinakamasaya, mahirap lutuin guys. Kahit sinong tao hindi alam to. Ako lang may alam nito. Yung technique. Paano lulutuin yung isda. Pala. So, ayan na siya guys. Kilamsik-kilamsik na ang ating fried fish. Ang technique dyan guys, huwag lang nating haluin yung isda para buo pa rin. Saka susunod pala natin gagawin guys, yun yung nanay. Ang kasunod, etong mga anak. Para naman terno sila. Kasi marami itong anak eh. Yung pamilya yun, nanay, lolo, at saka yung mga anak. So, stay tuned guys. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung luto na yung ating napakahirap gawing fried fish. Kaya, abangan mamaya. Tapos ka. Ayan guys, luto na yung ating isda, nanay at saka mga lolo at lola. Susunod naman natin ngayon guys yung ating mga baby na isda. Ganun din yung procedure niya. Ilalagay lang natin dyan. Yung mga paliwit na naiwan. At na natin isama yung kasi nakalasa yun. Ito pa. Ito guys, madali lang to. Kasi may maliliit pa. Siya. Dali lang yan. Kain lang natin ng konti. Ito guys, pwede itong haluin. Kasi mga baby. Yun. Mga baby pa to. Dali lang itong maluto. Hindi pa matigas pulo nito. Kasi mga maliliit pa. Saka ito pala guys, ang sarap na itong part na sa kanin. Yun. Ano to? Mapalakas ka ng kanin nito. Bawal-bawal diet dito. Saka lalagyan ko mamaya ko ng kamatis. Yun. Halo-haloin lang natin para ito pwedeng haloin to eh. Wag lang yung malaki. Kasi pag pinalo yung malalaki, sabog kamay yun. Pilamsik yun. Ito, pwede siyang haluin. Hindi naman pilamsik. Yun. Yun yung ating recipe for today's guys. Yung ating
napakahirap lutuin itong isda. Family tree ng isda. Thank you guys for watching. At saka kung nagustuhan nyo pala itong video ko na to guys, please subscribe to my channel, REC TV. Thank you guys and good evening. Hi guys, good evening. Welcome po sa ating channel. Ngayon pala guys ay magluluto tayo ng napakahirap lutuin sa balat ng lupa ang pritong isda. Yan, napakahirap niyang gawin guys, kaya stay tuned. Ngayon guys, nagpainit na ako ng kawali at saka nilagyan ko ng mantika. Kaya ngayon, ilalagay na natin yung ating isda. Napakahirap pala na itong gawin guys kasi tumatalsik yung mantika niya. Kaya, ingat-ingat. Yun. Bago ko pala nilagay itong guys, nilagay itong isda. Lagyan ko siya ng asin para may lasa naman yung isda. Ito yung pinakamasaya, mahirap lutuin guys. Kahit sinong tao hindi alam to. Ako lang may alam nito. Yung technique. Paano lulutuin yung isda. Pritong isda pala. So ayan na siya guys. Tilamsik-tilamsik na ang ating fried fish. Ang technique dyan guys, huwag lang nating haluin yung isda para buo pa rin. Saka susunod pala natin gagawin guys, yun yung nanay. Ang kasunod, etong mga anak. Para naman terno sila. Kasi marami itong anak eh. Yun, pamilya yun, nanay, lolo, at saka eto, yung mga anak. So, stay tuned guys. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung luto na yung ating napakahirap gawing fried fish. Kaya, abangan mamaya. Labus ka. Ayan guys, luto na yung ating isda, nanay at saka mga lolo at lolo. Susunod naman natin ngayon guys yung ating mga baby na isda. Ayan. Ang dami. Ito guys. Ganun din yung procedure nya. Ilalagay lang natin dyan. Yung mga paliwit na naiwan. At na natin isama yung kasi nakalaso yun. Ito pa. Ito guys, madali lang to kasi may maliliit pa. Ito na siya. Dali lang yan. Kain lang natin ng konti. Ito guys, pwede itong haluin. Kasi mga baby. Yun. Mga baby pa to. Dali lang itong maluto. Hindi pa matigas yung ulo nito. Kasi mga maliliit pa. Saka ito pala guys, ang sarap na itong part na sa kanin. Yun. Mapalakas ka ng kanin nito. Bawal diet dito. Saka lalagyan ko mamaya ito ng kamatis. Yun. Haluin lang natin para ito pwedeng haluin ko eh. Wag lang yung malaki. Kasi pag pinalo yung malalaki, sabog kamay yun.
Ito, pwede siyang haluin. Kasi hindi naman ang nilitira. Yun. Yun yung ating recipe for today's guys. Yung ating napakahirap lutuin itong isda. Family tree ng isda. Thank you guys for watching. Saka kung nagustuhan nyo pala itong video ko na to guys, please subscribe to my channel, REC TV. Thank you guys and good evening.